Bago, di ba? May tawag ko. Ayun, ayun. Pata. Ball 5, Sari, Ani, Jel, Eli. Ani, Sari, Jel, Eli. Ano yun? Ano daw, mukhang daw sa babae. Babae na ng bouncer. Ang ganda-ganda nito. Court 1, Glenn, Nikki Oliver, Nico. Oliver, Igo, Glenn, Nikki. Hindi malakas. Sober yun. Hindi malakas. Napakalakas yun. Ito mo sa liit ko. Kanya pa ka lumatakbo. Pero magkano ba abutan para yun? Magkano ba dapat i-abot? Diba ka? Uy! Nasaan nga pala si Jay? May ano siya para sa mga dito. Pero ang bait mo. Court 2, Sonny, Francis, Alvin, Gadel. Meron pa nga. Bakit ano yung nakadya? Ito nga sa akin. Yun yung itim dito. Four, Ibrahim, Gerson, Christian,
Ibrahim Gerson Cristo. Lambat na.